Hi everyone! I'm here to share an app na recently kong nalaman. The app is Space Desk. Through this app, pwede ninyong gamitin yung mga phones at tablets ninyo as an extra screen kapag gumagamit kayo ng laptop or yung mga desktop PCs ninyo sa bahay. So, useful to sa mga nag-online schooling, whether you're a teacher or a student, especially sa mga kids. You can have an extra screen if you only have one. And then useful din siya sa mga streamers or yung mga content creators or to anyone who needs an extra screen and you have a phone and extra tablet that you can use. The website to download this is spacedesk.net. Ayan. So before we go further, bigyan ko lang ng credit yung friend ko si Mel. So nakita ko to sa YouTube page niya. So ito yung video niya, tutorial din. And dito sa setup niya, as you can see, meron tayong 4 na monitors. So una yung sa laptop niya, tapos yung external monitor niya. And then ito yung magandang use. You can use your Android devices as an extra monitor. So sa setup niya, meron siyang 3 extra na screens, and then yung other 2 is his tab and then another tablet. So if you want a quick tutorial, you can visit his page. You can subscribe to his page as well for more contents. The reason why I created this video is to add some information and some steps, especially dun sa mga hindi masyadong techie pagdating sa paggamit ng computer. So, thank you Mel for sharing this video. Okay, so ano ba yung mga requirements para mapagana tong Space Desk? First, you have to have a primary Windows machine. Ito yung gamit ninyong desktop or yung laptop. And then yung secondary machine is yung mga Android devices or yung iOS devices natin, which can be yung phone or yung tablets ninyo. Ngayon, pwede rin naman na kung may extra kayong laptop or desktop na PC, pwede nyo rin siyang gamitin na extra device dito. Okay. So, paano ba siya kumo-connect? Typically, sa mga bahay natin, yung mga PC natin or yung laptop, nakakonect yan sa isang router through cable or Wi-Fi. So, pag meron na kayong ganon, okay na yan. And then, for our secondary machines, yung mga phones ninyo, nakakonect lang yan via Wi-Fi sa same router natin. So, technically speaking, dapat nakakonect siya sa isang network, which is, in most cases, sa mga bahay natin, sa isang router lang naman tayo. And then, for additional information lang, pwede rin naman na direct connection. It can be USB Ethernet, USB to Ethernet cable, or pwedeng crossover cable between 2 PCs. And then, in my case, ito yung gamit ko. I'm using a phone cable para i-connect yung Galaxy Tab ko papunta sa PC ko. Okay. Pero typically naman, okay na if nakakonect kayo sa isang router. So, some additional information dun sa natin, sa mga requirements. Dapat naka Windows 10 tayo or Windows 8.1. For Windows, nakalagay dito sa current version. Okay, just go to this website kapag i-install nyo na dun sa user manual. Okay, dito sa documentation. May kita nyo na sa current version, ang kailangan is yung version 16.07 na Windows. So, para malaman nyo yung sa Windows version nyo, type nyo lang dito sa search. WinVer. Ayan. So, may kita nyo na yung version. In my case, naka 20H2 na ako. So, updated naman. So, kung hindi pa updated yung Windows nyo, run nyo lang yung Windows updates. Okay. And then, the rest, any graphics driver will do naman. Ayan. So, no need to dig deep dito sa mga to. Sa Android, yan, dapat naka-version 4.1. Usually, mga lumang phones naman na to. As in, mga 8 years ago or 8, 9, 10 years ago. And then, for iOS, 9.3. So, most devices naman will work for this. Okay. And then, ito, these are just to those who are interested to connect another laptop to their device. Okay. But, for this video, dito lang tayo focus sa Android tsaka sa iOS. Okay.
Next na i-discuss ko is paano i-download. So, click nyo lang doon sa website, spacedesk.net, and then download. Okay. So, unang step na gagawin ninyo is i-download dun sa desktop PC ninyo or yung laptop ninyo itong Space Desk driver for primary. Yan. Take note yung primary PC, which is ito yung main na gamit ninyo. So, kung Windows 10 na 64-bit, 32-bit, kung Windows 8 naman, ito yung download niya. And then, some additional note here. Sa current version, okay, check nyo na lang to kapag na-visit nyo na yung website. Pero sa current version, kapag kayo ay gumagamit ng NVIDIA na graphics card, make sure na yung NVIDIA graphics driver ninyo ay 461.09. Kasi possible na magkaroon ng issue like blue screen of death, yung blue screen na tinatawag natin. So, paano nyo malalaman yung version na to? So, punta lang kayo dito sa taskbar. Pag nakita nyo itong NVIDIA settings na to na icon, right-click nyo lang and then you can click NVIDIA GeForce Experience. Okay. Then, punta kayo sa drivers. Yan. So, makikita nyo yung version. Kapag may kailangang update, i-update nyo lang. Okay. So, it should be ayan, 461.09. So, in my case, okay naman. Okay. So, install nyo lang siya. Okay. And then, kapag okay na, install nyo naman yung Space Desk dun sa secondary device ninyo. Ito. For secondary machine naman. So, kung gumagamit kayo ng iOS device, yan. Click nyo lang tong app na to sa App Store or search nyo siya. And then, for Android devices, search nyo siya sa Google Play or click this link sa phone ninyo para ma-redirect. And then, install nyo lang siya. Wala namang masyadong complicated steps dyan. And then, that should be it. Okay. And then, if you want further information, okay, just click nyo lang itong documentation. Yan, may mga steps naman dito and screenshots to guide you dun sa mga steps and some troubleshooting issues. Okay. So, pakita ko sa inyo yung current setup ko para makita nyo. Okay. So, pakita ko yung current setup ko. Ito yung primary PC ko. And then, ito yung Galaxy Tab ko. And then, nilaunch ko na din yung app. So, first, sa PC, make sure na naka-on siya. Yan. Click nyo lang to. And then, on. And then, i-launch nyo siya dun sa phone or sa tablet. Typically, makikita nyo na siya and then kiklik nyo na lang to. In some cases, kapag wala kayo nakikita, try nyo to. Click nyo tong plus button and then lagay nyo yung IP na nakasulat dito. So, in my case, dalawa yung IP kasi meron pa akong isang network connection dito. Pero typically, isa lang. So, itatype nyo lang siya dyan and then add. Okay. And then, kapag nakita na siya, click nyo lang to. Yan. So, kung titingnan nyo, yan, naka-extend na yung screen ko. So, pakita ko lang. So, for example, meron ako Microsoft Word dito. Yan. Pwede ko siyang i-move dito. Yan. So, nasa baba siya. Dalawa yung device ko. I mean, yung monitor. So, pwede nyo siyang gamitin kapag, for example, may mga Zoom kayo, classes. For example, sa Zoom, ito yung main screen ninyo. Yan. And then, pwede na meron kayong Microsoft Word dito. Yan. So, yan. So, makakapag-type kayo while sa kabilang screen, makikita nyo yung pinapresent ng teacher. Or the other way around, sa mga teachers, pwede na yung isang screen lang yung sinishare ninyo and then on the first screen yung ano lang, yung mismong desktop ninyo para hindi nakikita ng mga students. So, pakita ko lang. Let me give an example. Okay, so what you can do sa meeting, yan, dito sa share screen,
Okay, ang piliin niyo is yung, for example, yung screen to lang ang gusto niyo makita ng students. Yan, yun yung piliin niyo. Share. And then, makikita lang ng students ninyo is kung ano yung nandito sa phone or sa tablet ninyo. And then, anything na ginagawa nyo dito, hindi nila makikita. So, that's one use. And then, sa students naman yan, you can take note here and then nakikinig kayo sa teacher dito sa isang screen na to. Ayun. So, yun yung use nitong app na Space Desk. So, punta lang kayo sa spacedesk.net and then just follow the instructions that I mentioned in this video. So, kung may questions kayo, just put it in the comment section or send me a message. Thank you.